Hello! It's another quick video tutorial ng aking improvised whiteboard na 2 weeks ko nang ginagamit sa aking klase. Ang mga materials na kailangan ay 48 to 50 pieces A4 bond paper at saka ng glue para idikit yung ating mga na-print na mga line, red and blue lines. Okay, yan. Pagkatapos ma-fully covered ang ating blackboard, kukuha na ako ng plastic cover na manipis upang ilagay dyan sa ating whiteboard at saka masulatan na. Pero pagsulat ko ng aking whiteboard marker, hindi po siya na-erase kaya nataranta ako, pinalitan ko na siya ng ganyan na tape para po ma-erase siya. At saka eto na nga, ito na si pilot. Okay, susulatan na natin. Sige dyan. Okay, titingnan natin kung ma-erase ba siya o hindi, katulad ng pag-erase niya sa aking buhay. Pero nga, sige nga, try natin. Sige, so yan na po. Thank you for watching. Yung paggawa ko po ng blue at saka red line, underscore lang po yan, tsaka i-click mo lang po yung color. So, wag mo yung light blue dahil masyadong masakit sa mata, and then yung size po is 80. Thank you for watching and bye!